people of the Philippines and people out there, lalo na sa mga OFW natin dyan na sobrang busy sa kakatrabaho. Ingat po kayo, ingat po kayo at sana'y nasa mabuti kayong lagay palagi, lalo na sa mga amo ninyo. Yan po ang lagi nating dinadasal na sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Dito naman, ng kapwa ko mga Pilipino na andito lang sa Pilipinas, huwag po natin kalimutan na magmasid, magmatsyag palagi. Ingat po tayo. Lalo na mataas na po ang krimen. At bago ang lahat, so ngayon guys, ating panoorin ang video ni Senator Bongo patungkol sa war on drugs ni Pangulong Duterte. Bago natin yan bigyan ng reaksyon, komento or opinion, panoorin muna natin ang video. Alright, intro muna tayo guys. Lahat ng SONA 2016 up to 2021, 6 na SONA. Tuwing binabanggit ni dating Pangulong Duterte ang war on drugs, nagpapalakpakan po ang lahat. Standing ovation po ang Kongreso at ang Senado. Dahil ramdam nila na may pagbabago po at tinupad ni dating Pangulong Duterte ang kanyang pinangako noon. Standing ovation. Tapos bakit ngayon sinisisi siya? Bakit ngayon mag-isa na lang siya? Di ba kayo nakinabang? Di ba nakinabang ang mga kababayan nating Pilipino? Yung mga anak natin na hindi nasasaktan? Di ba importante sa atin ang buhay ng ating mga anak, ng ating mga pamilya? Nakinabang kayo Nakinabang po ang Pilipino. Tinaya niya po ang kanyang buhay dito. Tapos ngayon, mag-isa na lang siya, puro sisi pang inabot. Sa tanong mo kanina, sabi niya, may inutos ba siya? Sa akin, hindi po siya nag-utos sa akin ng illegal. At kung sakali mang meron siyang iutos sa akin na illegal, hindi ko po susundin. Hindi rin po ako papayag na utusan ako ng illegal. At hindi rin po ako papayag na may mga reward system. Gawin nyo lang po ang trabaho, mandato po ng pulis na labanan po ang kriminalidad at illegal na droga. Gawin nyo po ang trabaho ninyo. Kaya nga po kami full support sa inyo, sinusuporta namin kayo sa inyong trabaho. Pero sa inyong operations, hindi po ako nakikialam. Hindi po kami nakikialam dyan. Okay mga dudong, mga inday, dahil Bisaya man tayo nito, magbisaya lang tayo or magsaksak sinagon. Huwag ka muna'y bahala mo sabot, kaya na, bahala umintindi. Alright, anong masasabi niyo guys regarding sa pahayag ni Senator Bongo? Diba? Tama naman si Senator Bongo noon sa mga nagdaang suna ni Pangulong Duterte. Lahat ng mga senator, lahat ng kongresista, pagpatungkol sa drug war ni Pangulong Duterte, talagang standing ovation silang lahat. Kasi nga, nasa si Pangulong Duterte noon, nasa pwesto pa. So, bangong-bango pa. Kumbaga, nagapabango pa sila kay Pangulong Duterte. Nakamagnet sila palagi kay Pangulong Duterte. Pero karon wala na sa pwesto si Pangulong Duterte, itsapwera na lang. Iniwan parang bula. Tapos ang drug war ni Pangulong Duterte, ni Pangulong Duterte, lagi nila sinasabi na napalpak. Paano naging palpak?
di ba? Halos gani mga drugista dati nagsipagbaguhan, di ba? Daghan kayo tungod sa iyahang tukhang. Kanang tukhang, mao na siya kitawag na tuk-tuk hangyo. Tapos ingnan pa na ang tukhang apay agad. Hala, sa kadaghan ako og mga kaila nga hantod karon buhi pa. Wa man lagi nangamapay. Mas may pa siguro og tsugi na lang to. Diba? Tsaka karon, sobra. Grabe na ang krimen. Nakakatakot na kung lumabas. Even mamalingki. Need na to magsakay. Dati, kay Pangulong Duterte, mamalingki ko. Nagalakad lang din ko. Never ko nagasakay. Pero ngayon, time ni BBM, dili na ko baktas nagalakad, nagasakay na. Talagang sumasakay na ako. Even malapit lang, kahit malapit lang, sumasakay ako. Diba? Diyan pa lang, gastos na sa pamasahe, lalo na karon, mahal kayo ang pamasahe. Tapos, mahal pa dyan ang bilihin. Dati, as in, nakasave ko ang pamasahe. Tapos, ngayon, ultimo, kahit dyan lang sa tindahan, pag may bibilhin, naku, talagang side, tingin sa kaliwa, tingin sa kanan, tingin sa likod. Malay natin ay may masamang damo, masamang tao, di ba? Wala ta kabalo na, okay, labnuton ta. Bisaging ani raming dagwaya, yung first luck na to, pero kailangan ingat-ingat paghihapon, di ba? Kaning mga manggagamit, wala mo na ulaw. Hindi, kung sa Bisaya pa, wala may delikadesa, mga manggagamit mo. Kay Pangulong Duterte, baga mo na. I'm sure sa 2028, pag si Inday tumakbo, naku, maraming may dalang magnet niyan. Magnet sa kay Inday, Sara. Mga baga yung mga naong. Kakapal ang mukha. Kanang war on drugs ni Pangulong Duterte, gamit kay na sa lalo na sa amo ang mga tarong o panisip. Mga tarong na tao. Wala namin buhatod daotan. Katong mga, siguro katong mga addictus benedictus, moingon sila na ang gagawin ni Pangulong Duterte. Palpak kay sa ilaha karon barato naman kaayo. Na tama sa ilaha permente si BBM. Ilahang pinakamamahal na Pangulo na tanan pinakulong ni Duterte, pinalabas. Ang nangyari? Diba? Mas wala pa'y pulo sa mga ang human rights. Karang human rights ni Risa Hontiveros, wala na yung pulos. Pulos na pag ang drogista mamatay, saba kayo. Napakaingay ng Risa Hontiveros. Pero pag ang pinatay, inosente, pinatay ng mga addictus benedictus, tikom ang bibig ng mga human rights. Diba?
Pansin nyo rin ba? Kasi ako pansin na pansin ko. Isa din yan si Risa Mangga. Manggagamit kay Inday Sara. Grabe. Nabaga dyan na. So, mao lang to guys. Ato ang hinanaing. Mga hinanaing sa mga walay klaro na politiko. Mga manggagamit. Alright? Paki-support ko sa aking munting channel. Paki-subscribe, share, and dalaga ng Diyos. Bye-bye!